Ayun po, magandang gabi po sa ating lahat. Kamusta po kayo? Kamusta po maghapon? Yan. Ay, umaga pa lang pala dyan sa Pilipinas. Okay. Alas 9:30. So, 6:30 na po ng gabi dito. At kumusta po ang lahat? Nakapag-ano na po ba kayo? Nakasali na po ba kayo lahat sa ano? Nakagawa nyo na po ba yung mechanics natin? Check ko po mamaya yung mga mga pangalan at magla-live po tayo. Para po kasi po yung mga ibang mga nag-share po dun sa YouTube natin is yung mga ibang nag-comments doon, hindi po yung mga pangalan nilang nakalagay. So magla-live po ako mamaya para tanungin po at kunin po yung mga details. Okay po, kasi hindi ko po sila friend sa Facebook. Yung mga iba po na nag-share, friend ko po sa Facebook, kung nakita ko po yung account nila sa may nila, newsfeed nila. Lumabas po sa newsfeed ko yung mga sinare nilang yung YouTube natin, yung YouTube video natin. So sa mga po, paki-comments po yung totoong pangalan nyo sa Facebook para po yun po ilalagay natin sa raffle. At kung sakaling doon po kayo, at pag doon po kayo manonood sa araw po ng raffle natin, yun po yung pangalan na matatawag sa inyo. Kasi po baka po magkaroon ng duda kapag yung user lang po yung nakalagay doon. Hindi po yung totoong pangalan nyo. Yung naka-comment po doon sa YouTube channel natin. Alright. So, yeah. Araw. Oras na naman ng natin. Ng pagluluto natin, no? So, ang lulutuin natin ngayon is magsisigang tayo. Masarap humigop ng medyo maasim ngayon. Ng maasim, masabaw. Kasi nga malamig. Yan, so magsisigang po tayo ng ulo ng salmon. Yan. Ulo po ng salmon. Tsaka hipon. Lagyan natin ng pechay, sili. Yan po mga ilalagay natin ricado. Okay po, yan po yung pang-asim natin. So, balik po ulit tayo mamaya. Kapag na-prepare ko po na po ito, at pakukulan lang po natin yung mga natin. Luya, sibuyas, tsaka yung kamatis. Po. So, balik po ulit tayo mamaya. Nalinis na po pala yung mga yan. Nalinis na po yung yan. Wala na pong asang. Kita nyo po, malinis na po siya. Okay po. Okay. So, ayan na po yung mga ricado natin. Yung luya, kamatis, tsaka sibuyas. Yung iba pong luya niya na dun po sa ilalim. Yun, yung mga yun. Ayan, antayin lang po natin yan na kumulo. Tapos po, titimplahan na po natin. Lalagyan na po natin ng asim. At tsaka asin, syempre. At tapos, lalagay na po natin yung ulo ng salmon natin, tapos yung hipon. And then, mahuli na po itong mga to. Kumbaga, unang kulo lang. Luto na. Okay po. So, balik po ulit tayo mamaya. Alright, welcome back. Check po natin. Woohoo! Ayan po, kulong-kulong-kulo na. Amoy na amoy yung mga ricado niya. Ano ba yan? Ang bango. Okay po. Asiman na po natin para matimplahan na. Una ko po munang titimplahan bago po ilagay yung isda natin. Po? Ayan. Lagyan po ng konting asin. Siyempre po, dalawa po yung panimpla natin dito. Lalagyan din po natin yan ng patis. Yan. Lagyan po natin yan ng patis. Hey. Ang bango Makakalaway yung amoy niya. Okay po. Yan. Mekos-mekos lang po natin. Mikos-mikos. Mekos-mekos. Yan po. Tapos po, yan.
Lagay na po natin yung ating fish at mag-adjust na lang po ng timpla mamaya. Pagkulo. Ito po ang ating mga dambuhalang ulo ng salmon. Yan. Mga dambuhala po yan. Ayan. Di po ba? Yan. Ang atin pong mga dambuhalang ulo. Siyempre, paibabaw natin tong hipon para may design ng konti. Yan. Okay po ba? Yan. Saka po natin siya ulit tatakpan at antayin po ulit natin kumulo. Tapos, pag okay na po sa inyo yung timpla, i-adjust nyo na po yun at ipapaibabaw na natin po yung gulay. Yung gulay nya. Alright. Ganun lang po kasimple. May sinigang na ulo na po tayo. Kita-kits po ulit tayo mamaya. Okay. Yan po. Check po natin. Woohoo! Alright, baby. Sabaw pa lang, ulam na. Tikman po natin kung sakto na po yung timpla niya. Panalo. Okay. Lagay na po natin yung mga gulay niya. Hugas na po yan. Paibabaw na po natin. Alright. Ang laki ng sili na to ah. Grabe naman tong sili na to. Sensya na po, malaki yung sili. Iganti. Pag iganti yung niluluto, dapat iganti rin yung gulay. Yan. Okay po. Konting luto lang po yan. Naku. Yuhuu. Laki kasi ng sili eh. Ayan. Tapos takpan lang po natin. Pakuluan lang po natin at tiyak, luto na yan. Babalik po ulit tayo sa atin pong tikiman. Ano po? Ayan. Luto na po yung sinigang natin na ulo ng salmon at hipon. Oras na po sa ating moment of truth. Tikiman na po tayo. Okay po. Ayan. So, syempre, ito na yung ating tikiman. At ang una nating titikman ay yung mata. Sino pong may paborito sa inyo ng mata ng isda? Linamnam. Ibang-iba po yung lasa ng salmon sa mga ibang isda. Malinamnam po yung salmon. Tsaka malambot po yung mga niya, karne niya. Kahit yung mga buto niya. Grabe po. Sarap. Yung skin niya. Grabe yung skin niya, natutunaw. Ang lambot. Sarap ng sabaw. Maasim na maalat. Na naglaban yung asim tsaka yung alat niya. Saktong-sakto po. Sarap pumigop ng sabaw. So, ayan po yung video natin ngayon. Excited na po ba kayo sa natin, sa draw natin? Malapit na po yung draw natin. Isang araw na po. Okay po. I think 2 tulog na lang.
Opo, dalawang tulog na lang po. Draw na naman natin. Laro-laro na naman tayo. Gusto ko sanang kainin tong hipon sarap nyo eh. Kaso di ako makapagbalat. May hawak na video yung isang kamay ko. So ayan po. Approve. Masarap. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na video. Share nyo po yung mga video natin. Panoorin nyo po. Para po lumaki yung natin, page natin. At kahit na every other day tayong magpaparapol kung gusto nyo. Hindi po ba? Okay po, hanggang sa susunod. Thank you!